Hey guys, welcome sa channel ko. And for yesterday's video, joke lang, for today's video, pupunta tayo sa Okada, yung largest indoor pool dito sa Philippines or sa Manila, di ko sure. Basta, ito muna. Pero ito muna, ikot-ikot muna kasi may oras kasi yon. So, pumunta muna ng Starbucks and ayun, pumunta na kami sa ayan, dyan. So, ito yung ano nila, papalit ng damit. And, ayan, paglabas mo, ayan siya. So, this is the largest indoor pool sa Philippines ata. So, may nag-text kasi sa akin sa Okada na meron akong free pass for 2 sa Okada dito sa Manila Cove. Ayan. So, mas maganda kung maaga kayong pumunta kasi walang tao. Kasi kapag hapon na masyado nang marami. So, malinis yung pool. Ayun. Masarap. Kasi indoor, kasi hindi ka mainitan. So, ayan. Sarap mag-swimming. And hindi na kami kumuha ng pagkain dito kasi medyo pricey. So, humingi na lang kami ng water. And bago pala kami pumunta dito is kumain na muna kami. So, ayun lang guys. Gusto ko lang i-share sa inyo. And for kung gusto niyo talaga pumunta, merong price naman. Ilalagay ko sa baba kung mga magkano yung entrance fee. Okay, so thank you very much for watching and that's it for today. Thank you very much guys and have a great day. Bye-bye.